Kikain pa tayo ng blueberry dito. Isa pa nga. Masarap to kainin. Siguro may asin. Yung daming bunga. Kita nyo, friends. Kain pa tayo. Isang kikain tayo. Tingi. Tingnan nyo, friends. Yun na kailangan ng decoration. Kasi decorated na siya. Yung mga grass. Tinda. 299 kroner. Pero ito cute naman tong Japanese blood grass. May red siya na combination. Yan, ang ganda ng white flower. Diba ang lawak-lawak, friends? Mga grass. Sa Pilipinas sinatanggal, dito naman tinatanim. Iba't ibang klase ng grass. Pilipinas, tanggal ng grass. Dito naman tanim ng grass. Kasi pagkatapos ng summer, mamamatay na din yung ibang mga plants. Yan, madaming pa doon. Pwedeng itanim maging tree. Ito parang shrub to siya, friends. Ito yung nilalagay nila sa garden, tapos tinitrim. Doon naman trees. Tingnan nyo, friends, yun na kailangan ng decoration. Kasi decorated na siya. Diba ang daming plants. Doon naman yung mga fruit trees. Ano tayo dito? Kasi yan mga green grass of fall. Green grass of fall. Forever green. Yan. Kahit winter, ganyan talaga yan sila. Hindi nagbabago. Tingnan nyo yung fruit trees, friends. Plums. Inanuhan nila ng kawayan. Ganyan, ang mga branch. Para pag lumaki, flat lang siya. Yan, plums. Minanipulate nila yung branches. Para paglaki, hindi masyadong Ito, tingnan nyo, may bunga na. Ito, hindi ito may manipulated na plums. Ayan, may bunga. Pero hindi pa hinog. Ilaw pa. Tingnan nyo dito, may bunga. May bunga, friends, pero hindi pa hinog. Yan, madaming bunga. And ito, friends, blueberries. May bunga. Yan, nakita nyo.
Ayan. May isang bunga. Kainin natin. Yan. Kita nyo blueberries. Nagkikain si Sandra. Tamis naman, friends. Magkano naman kaya ang blueberries? So friends, ang daming bunga, friends. Tingnan nyo. Maghingi tayo. Ang sarap. Ang sarap, friends. Diba? Ang daming blueberries. Yan, kikain tayo. Mga birds lang naman kumakain ito dito. Ito, solbar. Ginagawa tong soft, hindi soft juice. Ayan, bring it bar. Parang next month. Yung July, ay malapit na. O July na pala kasi 29 na ngayon. Wild, madaming wild na ganito. Bring it bar. Pero gusto ko magtanim nito, friends. Nga lang, di ako sure kung mag-thrive. Tapos malaki din yung space na kinakain ng blueberries. Tingnan nyo. Nasa apartment lang ako. Diba nakikain pa tayo ng blueberry dito? Yan, isa pa nga. Ang sarap. Ito meron ng bunga pero hindi pa hinog. Bring it back. Ito naman rips. Rips ang tawag. Ginagawa ditong juice. Another kind of berry. Ito is stickle bar. Stickle bar daw ang tawagan niya yung itsura. Uy. Yung friends, merong snail. Yan, stickle bar daw tawag niyan. Dito ang daming stickle bar. Pero di ako sure kung hinog na ba to. Yan, daming bunga. Meron siyang turns. Meron siyang tunok-tunok. Yan, daming bunga, friends. Parang pag red na, saka pa hinog. Kasi may red eh. Try nga natin. Ayan, friends, hinog. Magkikain tayo. Aslom. Ano bang aslom sa Tagalog? Ito may rips dito. Ano niya, friends? Kinain na ng... Nakita nyo yung red. Nag-start ng kainin ng mga bird. Andito ang daming hinog pala, oh. Masarap to kainin, siguro may asin. Kasi pag siya lang asin. Sulbar. Dami din. Ito daming bunga, oh. Hinog na. Diba? Ang daming bunga. Uy, ito naman yung apple. Yan, may bunga na yung apple, friend. Alam nyo, friends, bago pa ako dito sa Norway, na-miss ko yung bayabas.
Ginagawa kong bayabas yung apple. Yung ganito pa siya. Yung, kasi crunchy siya, friends, na iba pa yung lasa niya pag hindi pa siya malaki. Ginagawa kong bayabas. Madami kayong mabibili dito. Ayan, may hinog na. Ano ba to? Mayberry. Mayberry daw ang tawag. Ito yung bunga. Makikain nga tayo. Sweet ba yan? Natawa ako. Hindi naman sweet. Ano? Aslong. Yan, daming bunga. Kita nyo, friends? Kain pa tayo. Isang kain tayo. Ingin. Ewan ko kung may limonsito sila ngayon. Pero ito, ano ba to na pangalan nito? Kasi dito ako nakabili ng limonsito, dalawa. Hindi kasi ito limonsito, friend. Tingnan nyo. Ganyan. Piat-piat. Tingnan nyo, piat-piat to. Kita nyo. Tingnan natin. Tawag daw kumkat on steam. Kumkat daw ang tawag. Ito may limonsito. On stem. Pero ang laki na ng limonsito nila. Yung binili ko ang liit. Binili ko dati. Ang presyo lang naman is $399. Pero but cheap na. $399. Yung sa akin dati ang liit, 300 plus din. Ito din, oh. Meron pang citrus dito. Lemon. Ito, meron ding bungang lemon. Hindi tayo makikain, friends. Ang laki. Hindi natin maubos. Diba? Ay, parang dito banda. Lemonsito. Ano natin? Ay, ano siya? Limi cup din. Yung ganito. Piat, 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 whatever. Ayan, ayan, may limonsito, friends. Ayan, oh, may malaki pang bunga, oh. Kalamon din. Ang tawag kasi sa English ng limonsito, kalamon din. Ang daming bunga. Ang daming bunga ng limonsito. Ayan, ganito pa kaliit yung limonsito ko dati. Binili yan, ganito pa kaliit. Ayun, meron bunga. Limonsito. Ganyan pa kaliit. Tapos lumaki na lang yung limonsito ko dun sa bahay. Dalawa sila. Hindi ko alam to. Hindi ako hindi ko kilala. Ficus carica. Ganyan daw yung ano, friends. Yan. Yan. Ewan ko anong lasa niya. Ang lalaki din naman kasi ng lemon, kaya hindi ako makakano. Mahal kasi yung lemon, friends. Kaya gusto ko sana try, pero ang laki ng space ng kinakain. Ito ang laki ng bunga, nakita niyo, friends. Ang laki ng lemon.
Doon madaming pang klaseng ba't ibang klase ng soil doon sa kabila. Diba ang cute lang naman ng roses. Yan mga rose. Hindi ako nakakita ng ano dito. Lemongrass, tanglad. Di oso. Pati bato, friends, oh. Gusto mo bumili ng bato. Yan. Bato-bato. Dito naman, friends, mga mag-grill-grill. Kasi nga sa garden doon nag-grill. Wala naman akong ganyan ka laking mga space. Kaya hindi ako makabili-bili. Ito charcoal lang pala to. Go anywhere. Ganyan lang. In fairness, ang liit lang yan. Ah. Anything about grilling andito. Kahit ano, recipe ng pag-grill. Hi, hi! Diba ang ganda? Yan, mga pots na naman yan dyan. Mga insecticide. Ang laki naman ito, friends. Pwede akong ipasok dito. Baril. Ang laki. Diba lahat ng lang maisip mo about gardening, meron talaga dito. Meron akong ganito pero colorful yung sa akin. Girlalush. Flower. Meron akong ganito, friends. Micro drip. Kaso, di pala pwede yung ganito, not allowed pala pag nasa taas ka banda ng building. Kasi, kung mag-leak daw, papunta sa baba, ikaw yung magbabayad. Kaya, binigay ko na lang sa nanay ko. Ewan ko kung ginagamit nila dyan sa Pilipinas.
Meron akong ganito. Meron akong ganito pero cute. Kasi pots lang naman yung inaano ko. Gawin mong mesa tapos diretso na siyang lalagay. Ito ang cute. Tapos kung manala ko ng ganito, ilagay ko na lang sa sala. Kasi wala naman akong garden. Ilagay ko na lang sa sala kung panalunin ako. Kasi tingnan nyo, friends. 10,398. Sale na yan. Times ano, times 5. Kasi more than 5 pesos yung ano, 1 kroner. 'Di ba? Kahit pang garden pa yan, sabihin ng ibang tao, "Oy, pang garden yan." Walang pakialam. Kasi nalunan. Diba oh, ang pang garden lang ng mga tao dito, pwede ng pang sala doon sa ano, dyan sa Pilipinas. Ako meron akong ganito, nilalagay yan sa pinakailalim na part, like a cooler. Dito naman friends, mga lights at saka mga design, pang decorate lang sa ano, garden. Kung ano yung maiisip-isip mo sa ilagay sa garden, andito lahat. Pati laruan ng mga bata na doon magano sa garden, maglaro-laro dito. Kahit pang regalo, madami dito friends. Tingnan natin dito. Ha? Doon tayo sa kabila banda. Oh, tag 80 kroner. 80 kroner pala to. Tapos ito naman, tag 20 kroner. Yung ganito. Para ma-maintain na ano siya, malamig. Cute-cute ng kulay. Summer na summer lang.
kung magre-regalo ka plants or whatever about gardening ko, ano, bibili ka lang dito ng pang greeting card. Kukunti lang tao dito sa Norway na hindi mahilig mag-garden. Totoo to friends. Totoo friends, hindi siya ano, plastic. Totoo. Di ba pati pang snacks meron pa? Lahat na ano, pwede mong naisin na ilagay sa garden andito. Uy, andito ang cute. Hindi lang isang klase pala. Insect hotel, iba't ibang klase. Ano din kaya pagkain na ilalagay para sa insect hotel? Cute naman. Yan, natatawa ako dito sa ano ko kapatid kasi hi. Natatawa ako kasi gusto niya tong cover na to. Oh. Gusto niya yan. Ayan friends, I hope nasiyahan kayo sa tour natin dito sa Plantasjen. Ayan yung name ng store. Plantasjen. Please don't forget to press like, subscribe, and bell button.